Hello everyone! Merry Christmas! Hello 18! Ngayon, excited ako mapanood itong new song from SB19 with G22, yung Acer Ating Pasko music video. So ngayon, very excited kasi last time nakapag-react ako sa old song ng SB19 na Ligaya. Yun, nag-enjoy ako. Then, sadly lang yung pag-upload ko ng video, medyo nagka-problema. Palaging black. So, yung video na inaltered ko, saka yung volume, marami din ako doon nga dinilit na mga part ng music video. Kaya ayun, medyo malungkot lang. Hindi natin masyadong na-experience yung full talaga na reaction ko doon. So, eto, tingnan natin yung another Christmas song from them with G22. Isa ring P-pop girl group na paborito ko. So, ayan guys. Yeah, tara, tingnan natin. Ating Pasko. Justin! Ang cute ni Justin. Wow! Saan to? Sa Korea ba to? Ken! Wow, ganda ng dami ni kami ganito. Ito ba yan? Ito? Oh! Si AJ pala. Ang ganda ng boses. Ang guwapo ni Justin. Wow! Si Pablo. Justin, Althea. Yung... Wow! Oh! Naging Christmas village. Wow! Ang ganda ng high house ni Pablo. Siya ba na-compose nito? Mag-ship na ba tayo dito? Maligayang Pasko. Wow! Wapo naman eh. Josh. Gusto ko yung boses dito ni Josh. Stel! Hindi tayo yung boses Stel. Oh. Ako ba? China ba to? Or sa Korea? Pambagay si Josh. Si Josh at si Pablo. Si Stel talaga. Yan yung maganda kay Stel. Pag kasama mo siya, wala talagang dull moments. Oh, ganda ni Josh. Sino yun? Justin ba yun? Tinabi sana si Ken kaya sa girls. Nakalayo talaga si Ken eh. Nandun siya nakadikit kay Justin. Oh, nag-family na sila. Grabe naman si Justin. Yung visual. Ang guwapo. Diba? Wow. Thanks, sir.
Ken. Yun pala si Ken. Parang ang bilis matapos ng song, no? Ganun siya. So, ayun guys. Nakakatuwa lang panoorin yung dalawang group ngayon. As P-pop natin na group. Diba? Oh, parang ano talaga ang ganda ngayon ng banding nila tingnan. Kasi alam natin ilang years na itong dalawa talaga to yung as Acer Ambassador na. Yung G22 at SB19. Ayun, grabe naman no. Ang bongga talaga ng Acer ngayon. May papasok pa sila na kanta. May music video, may pa-concert pa. Oh, 'di ba? And ayun, na-excite ako sa banding ng G20 to SB19. Sana maglabas sila ng meron bang behind the scenes. Hindi ko kasi ngayon lang kasi ako nakapala. Ang tagal na yatang MV na to na nilabas. 3 weeks na yata. Ngayon lang ako nakapag-react. So ngayon. So, ngayon guys, last time, sabi ko yung Ligaya yung magiging Christmas song ko. Pero ito, additional, ito din, ating Pasko. Pakinggan natin guys, stream natin yung music video and to support SP19 and G22 at saka yung Acer Philippines. So, yun guys, once again, Merry Christmas to all. See you again sa next kong video. Please like this video. Leave a comment if you have suggestions and subscribe to my channel. Thank you again and see you next time. Bye-bye.